First gear. $190, 200 sa'yo? Ako rin mismo guys, bahala kong mag-ano eh. 200 na gulong. Maybe soon. Or maybe baka maibenta natin ito. Sport mode, alright. What is up girls and boys? Welcome to our new video. Dito tayo nagsimula sa may BGC. Hinatid natin si OBR kasi meron siyang kanyang appointment. And diretso tayo ngayon. Road trip today on a Monday. Grabe ang traffic. As in grabe talaga. Nakakapagod. Papunta pa lang, pagod ka na. Sobrang traffic. Papasok at palabas ng BGC. Traffic all the way. So ngayon guys, samahan niyo ako. Punta tayong Las Piñas, balik tayo sa dealership kasi sa wakas meron na tayong plaka. O, di ba? 8 months din in the making yung ating plaka. At no weekends ay minessage na tayo ng dealership na pick upin na daw natin ang ating plaka. So samahan niyo ako today. Road trip lang tayo. Singit Gaming, alright. Kaya namang sumingit. Thank you. Grabe. Ano, hindi tayo biguin ng RFID. Ramdam ko na ang summer mga katodo. Napakainit na. Grabe. Kahapon nag-ride kami ni OBR. Nag-ride kami papuntang Batangas. Dahil pinatikim ko sa kanya yung Lomi sa AA's Lomi.
Tuwan-tuwa ako kasi hindi makalomi yun eh. Tapos nung natikman niya yung legit na loming Batangas, eh talaga nagustuhan naman niya. Parang ako nung unang punta natin doon, hindi ko naman talaga masyadong trip yung lomi dito sa Manila. I mean ako hindi ko talaga masyadong trip yung lomi kasi una sa lahat, I don't know kung may lomi sa Mindanao, pero nung lumalaki ako eh wala naman ako nakagis ng lomi doon. Yung nasa Nissan Cup, yun. Mga ganon, Nissan Cup noodles, flavored, lomi flavored noodles. Di ba? So, nung bumiyahe kami kahapon, medyo late na kasi. Originally, dapat ang alis namin eh mga 6:30 ata ng umaga. Pero dahil maagang maaga, eh medyo mabagal kumilos and it's a weekend, nakaalis ata kami ng bahay 7:30 na. And then nakarating kami ng Batangas magna-9 na. So medyo trick na yung araw na. Tapos nung pauwi eh ayun, mga past 10 na. Nakarating kami ng bahay 11:30. Grabing init. So guys, para sa ating mga nagmumotor, sa ating mga tropang delivery riders, mga motorcycle taxis, joyride, angkas, mga Lalamove brothers natin dyan, tayong nasa dalawang gulong at exposed sa sa sigat ng araw, magsa-summer na guys. At actually summer na, ramdam na. So dapat lagi tayong hydrated. Baon lagi ng tubig. Pag nauha, wag na maggalanganin. Pag nakahanap ng tindahan, uminom na agad ng tubig. Mahirap na. Iba rin yung resulta ng heat stroke guys. Sikat ng araw, babad na babad ka. Ang init. Kahapon nga hanggang gabi, alam mo yun, yung parang kang inaapo yan. Parang kang nililiyaban. Ganon yung pakiramdam kahit nakaligo ka na. Magsistay ba? Maglilinger sa katawan mo yung warmth. Eh kahapon din hindi kami naka full gear, naka padded jersey lang kami. Kaya ramdam na ramdam. Grabe, ang galing. Nang nakita tayo ni Kuya, gumilid siya. Appreciate you, sir. Thank you. Inom tayo ng tubig paglabas natin ng MCX. Ang init. 8:36 pa lang, pero parang mas 12 na ng tanghali. Eh grabe yung traffic sa kabila.
Sana gumana, wala pa naman tao. Syempre hindi gumana. Oh guys, hi! Mahaba ang araw natin today, no? Kasi alas 4 pa yung pasok natin. Alas 4 pa ng hapon, so may oras pa tayong mag-gala. Sayang naman yung stretch na yun. Ah. Oh my gosh! Woo, 108. Kita niyo yun guys? First gear, 108. Mini curve. Ooh. $8.58 sakto. What's up, Sir JP? Sir, morning. Kuha lang ang plaka. Okay, sir. Okay naman. Paano, waiting ka na, sir? Oh, alright. Girls and boys. Nakuha na natin ating plaka guys. At diretso tayo pabalik ng BGC ngayon. Meron dun kaninang nagpapagawa. Mukhang mali yung pagkabalik ng headers ng motor niya. Sumisingaw eh. Rinig mo yung singaw ng headers. Tapos nagre-reklamo siya kasi bakit daw ba liquimoly ang nilalagay? Ang pangit daw ng liquimoly. Pangit daw ang liquimoly na oil. Kayo ba mga katodo, ano bang mga gamit yung oil para sa mga motorsiklo nyo? Kasi alam ko ito sa kasa, ang kasa kasi ginagamit nila liquimoly. So far naman, based on my experience, wala pa naman ako nagiging problema. Pero di ba may kanya-kanya naman tayong preference sa oil na ginagamit sa ating mga motor. Ba guys, ano bang mga ginagamit nyo o mga maire-recommenda nyo na magandang oil para sa mga motor natin? Kasi
when the time comes, sa ngayon, no, I'd prefer na sa kasa ko to papa-maintenance. Wala namang problema sa akin. And baka maibenta natin ito. Benta na agad no? Wala pang isang taon. So far nag-i-enjoy pa naman tayo sa motor na to. Yun nga lang, nakakalula yung power. Nakita nyo kanina guys, 108 kph first gear. Ang bihira naman talaga. Kaya ako rin mismo nalalakasan din ako minsan nalulula ako. Although ayun nga, pagka may trip ka or may days na trip mong magratrat na magratrat, talagang binibigay naman ng motor na to. Hindi ka naman talaga ipapahiya. Oh, 1000 SX. Ba yun? Ang ganda nung ano niya. Rhizoma siya na stealth mirror. $200 ba yung bulong mo? 190. 200 sa'yo? Ang laki. Ano, 190? 190 lang? Oo. 255? 200. Nice, naka N1 nga. Ang galing. Nice to meet you, sir. Ako rin mismo guys, bahala kong mag-ano 200 na gulong. Maybe soon. Or maybe benta na. Come on man, tanggapin ka sana. Woo! 709 yung balance. Alright mga katodo, so teleport tayo. Teleport tayo papuntang Tambayan. Pero syempre tunnel bomba muna tayo. Di ba? Woohoo! So what is up mga katodo? Nakarating na tayo guys. Ayan ang ating bike. Sheesh! Ilalagay ko muna yung plate number natin. Alright. Okay guys, so
natin. Technically yung lock. Naggala at nailagay na natin siya. Ayan yung nakikita. Slight lang. So, ayan na siya. Diba? So, that's it. Umorder na tayo ng food to my pancake. So, after that, let's dig and let's go home. Alright guys, so tapos na tayo. Let's get it on. Thank you so much sa pagsama sa akin today mga katodo. At lagi ninyong tandaan na sa lahat ng mga pangarap nyo, maliit man yan o malaki, sipagan nyo, kilusin nyo, at itodo nyo. Peace out guys.